So, ito yung view from the inside. Ayan. Kapag dito ka sa kwarto ko, ito yung view. Nice din. Hi everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, wala na po tayo sa Tennessee. So, itutur ko lang kayo ngayon dito sa aking nakuhan apartment, which is 2 bedroom. Tapos may basement siya. Gabi na guys, it's already, what time is it? 11:12 PM. Pero gusto ko lang matapos to kasi bukas sobrang daming mangyayari. Ulit namin gagawin. So, eto guys, hindi na siya empty. Empty house tour sana. Pero, eto na lang, gawin na lang natin chaotic. Chaotic house tour or apartment tour. Kasi, nandito na halos lahat ng gamit na nabili ko nasa kusina na banda. So, ito yung front door, guys. Tapos, pag ganyan mo, makikita mo, it's really empty. Meron lang siyang fridge and stove. Yan lang, meron. Tapos, ito yung kanyang sala. Carpeted. Ayan. Tapos, yung kanyang window, I mean, super duper big window, which is, I like it talaga. So, tapos dito, meron tayong linen closet or pwedeng paglagyan ng mga vacuum, mga panglinis, ganyan. Meron ng hookups dito for the TV kapag bumili ng TV, tapos siguro doon na lang yung sofa natin, banda, if ever. Punta tayo dito sa kitchen, which is the chaotic part na guys. Ayan. Ito, meron na po tayong ref dito na may malaking freezer. Gusto ko yan, sis. Ayan. Tapos, ito yung kanyang cabinet. Actually, gusto ko yung cabinet niya kasi hindi siya dumihin. Yan. Tapos, puti din yung kanyang stove, electric stove. Yung ayaw ko lang dito, yung tumutunog kapag naglalakad. Yan. Pero, ito, naka-granite. Granite counter. Ay, parang hindi siya granite. Parang yung, ay, hindi nga. Hindi nga siya granite, beshi. Hindi siya granite. Pero ang galing ng pagkakagawa. Mas madami po tayong mga drawers and madaming mga lagayan ng pagkain. Ayan. Gusto ko dito, meron na rin silang hood. Ayan, kasi pag nagluluto, ayoko yung nangangamoy pagkain yung buong bahay. Ito yun, hindi siya mukhang, hindi siya empty ha. So, mapapansin nyo, may ano dito, may blinds. Ay, close ko lang to, pero bukas papakita ko sa inyo yung view. Meron po tayong hook up dito ng washer and dryer. Tapos ito yung papuntang basement. Hindi muna natin siya bubuksan. Diyos ko naman, wag ngayong gabi sis. Please lang. Bukas na. Actually, okay din sa basement. Tapos itong apartment, meron na rin siyang working na AC tsaka heater kasi dito nag-snow. So, meron na dito. Trinay lang namin ni on kanina. Pero, papatayin ko lang din yan siguro mamaya kasi ang lamig. Malamig na. Trinay lang namin. Ayan. So, pagpunta mo dito, ayan, meron ko ulit linen closet. Ang ayaw ko lang dito kasi brown lahat. So, parang ang dry. Tingnan. Alam nyo naman ako, mahilig ako sa puti. Pero, syempre, hindi natin to bahay. May linen closet ulit. Nandun lang yung shoes ko. Just in case lang. Tapos, may dalawa po tayong bedroom. Bedroom number 1, which is yung bedroom ko. And bedroom number 2 for the bisita, for the antananing, and for the fam. Ayan. Meron siyang cabinet. Ayan. May closet siya. Na ini-slide lang. Uy, in fairness, magaan. Same lang din yung mga windows. Parang yung windows niya talagang ginawa para sa snow. Mukhang malamig po ata talaga dito. Tapos meron na rin siyang ceiling fan. At least din ako bibili ng electric fan pag matutulog ako na gusto ko na hindi ako mag-aircon. Yung mga rooms nila walang lock. Okay, walang lock. Ito po yung bathroom. Hindi ko pa siya nalalagyan ng kung ano-ano. Pero same din. I like the lighting. Ayan. Yan, may pailaw siya dito. Tapos may saksakan pa doon. May saksakan pa dito. Kasi talagang mag-blower ka talaga dito guys. Kapag kasi malamig. So, meron din siyang dito. Meron ding lagayan dyan. Faucet. Toilet. Tapos ito yung tub. Ayan. Buti na lang din, meron na siyang mga lagayan na ganito. Ayan.
Ayan. So, at least, hindi na ako bibili pa ng lagayan. Good thing din, meron siyang ganito. Para kung, kunyari, nasa tub ka, ma-slide ka, ganyan. At least may mahahawakan ka. Tapos yung lagayan ng towel, napakababa naman ng lagayan ng towel, sis. Ayan. Alright. Oops, meron ding hook doon, which is good. Ayan. So, ito. Na-excite ako na pagandahin yung banyo ko kasi, alam nyo ako guys, more on me time ko talaga sa banyo talaga. Kaya, gusto ko yung nakakapag-relax ako na nakapag-shower and all that. Yung hindi minamadaling ligo ba. Yung mascrub mo man lang lahat ng kailangang kuskusin. Yung mga ganung, ano. May cabinet din pala siya sa baba. For the cleaning materials na lang siguro yan. Ayaw ko lang pala dito, pagka-off mo ng ilaw, mag-off din yung kanyang exhaust. Yan. Pag inon mo yung ilaw, nag-on din ang exhaust. Kaya napakaingay. So, ito yung magiging room ko. Yung box na yan, yan yung mattress ko. Nandito na yung ibang gamit ko actually. Same lang din. May pa-cabinet din dyan. Walk-in closet. Yun. Closet. Mahaba din. Fairness. Ang dami kong storage dito. So, ito yung view from the inside. Ayan. Kapag dito ka sa kwarto ko, ayan, sa kabila naman, na window, ito naman yung view. Ayan, so, okay din. Peaceful, grabe. Walang something. Dito naman sa isang kwarto, ito yung view din. Yung parang sa kabilang kwarto din. Tapos sa likod, ito. Ay, guys! Ito yung sa likod. Makikita mo lang is the garage. Tapos, dun banda, dun sa gilid dun, nandun yung trail. Kita ko kanina may mga nagja-jog dyan. So, diba, at least may activity na tayong nakita for this house. Papakita ko na rin sa inyo, guys, yung kanilang basement. Diba, ito yung basement. So, at least tanghali, maliwanag. Dito yung switch. Yan, pababa. Grabe, ang luwang. Pwede itong mangyaring isang family room. So, yan. May saksakan doon. Dito. Naku, walang heater. Mas malamig. Okay. Napansin ko din dito sa bahay na to, guys. Meron siyang carbon monoxide alarm. So, ayan siya. So, pasok tayo dito. Ito yung palabas na ng ito na yung pang horror. Diba, Rhea? Ito yung inaabangan nyo eh. Saan ba yung switch dito? So, ito maluwag pa. So, parang isang room na naman ito. Tapos, nandyan yung mga machines. And all that. Diba? So, labas na tayo dito, guys. And then, kapag morning, ito yung ating sala. Yan. Carpet siya hanggang dyan. Tapos, ganun. Wala siyang ceiling fan. Tapos, yun lang ang light. So, ito yung view. Nice din. So, imagine, pag puting-puti ito, pag nag-snow, diba? Grabe. Yung tinitingnan mo palang nilalamig ka na. Yan. And may mga halaman din dyan. Yan. Pero dadagdagan pa natin yan. Yan. Ito na yung door. Ito lang pala yung light nila, guys. Oh. Yan. Kaya madilim pag bibili ako ng lamp. Tsaka na. Tapos ito, yung part na ito, hindi siya naka-carpet. So, pwedeng, pagpasok, pwedeng dito ilagay ang mga shoes. Kukuha ako ng lagayan ng shoes dito. Yan. Tsaka lagayan ng coat, if ever. Pero parang mas maganda, nasa na lang, likod. Parang mas okay na dito na lang yung lagyan ko ng lagayan ng shoes. Tsaka coat. Yun nga lang kasi walang sabitan. Kasi this is really intended for the washer and dryer. Pero parang mas okay na dyan lang sana. But let's see. Tapos dito, gusto ko ding lagyan ng ganyan yung grill o kaya yung upuan dito sa side dito. Para paghapon may tambayan. Yan. Pero, tsaka na yung mga ganyang plano. So, that's it guys for the empty apartment tour. Hindi na siya actually empty, chaotic. Actually, wala na yung mga gamit dyan, diba? Kasi nandun na silang lahat sa isang kwarto.
sobrang magulo na dun. I hope you enjoyed watching this video and sana samahan nyo ako sa journey ko dito kasi mag-vlog talaga ako dito guys kasi mag-isa ko lang para parang may kausap na rin ako kapag nag-vlog ako. Hey guys, so before you go, I would like to make a shoutout po sa mga nag-comment po sa video ko na visiting Iowa for the first time. Yan. Shoutout to Sis Manilyn Gonzalez, ang laging nanonood. Lahat nata ng video na komentan niya. So, expect nyo guys, lagi siyang may shoutout. And then kay Sis Marichel Lazaro, ayan, feeling ko nasa California siya kasi sabi niya parang ang ganda daw ng Iowa, daming mga punong kahoy compared sa California na matraffic. Ayan, so lipat na sis. And of course, kay Carla Paulo, Carlita, ayan, shout out, salamat sa panonood. Ayan, so thank you so much guys for continually watching my vlogs and I hope may mga natututunan po kayo sa vlogs na nilalabas ko. And I hope you are also entertained. So again, thank you, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So until then, mag-ingat po tayong lahat. Bye!